duo lenwo ko ikayo. In aula may kulan kasingkol, tigin Tresco, tigin Stanya, Mr. Frank, tigin Sena, Board of Directors na kayo oyepe, ilos sa mga kasyo, in siya KSA akatay KSA lane pingana week. Kat in fact, Merry Christmas na si kayo. In fact, kulo na malap na si kayo katsun kapin yeo, katash ke nganin Christmas, kat ke aklin ko was in tavala pa siya kulo shuilash. Ke kasha loos, na ke proye, na ke kasha na ke munin money, panangkat kan akfashila, bang sinasya shingi. Finchakla siya pa kaslan katin tafayakle. Beli na kawa mayin blenlon kat na si ko mitlalal fumiyo. Pa kat laurit makingot, ke en, ana siya kadashwe. Ana gelfiya ke Jeremiah lumulya, fasingal siya. And ready fact mo, nga magkaya na pa ito mga ako na shoes. Ako wala pa in araw, tukusin kapkapak. Hindi kanaus kusle. In short, vel mo makus fitchak ke. Na may ritsen inak esmakinya ko. Paile, kachabin na ng Christmas, to isus sila sa spisingin, siya lang mo sa Lim Christ. Insisil David. Kasi pin oyesingan, kesa na si kumat lalari fung iyo. Kudan mo ko yung ash, finchak silash. May it wangin, genek sukungan. Naki ash nga na, nga kum, ash finchak, lash. Naki bel sa may fatak ko. Naki kat mole mising iyo. Dain bashlod mo ito. May saan bakit ako lang sang flat lash na kaya ngayon Christmas sa inyo. May saan naman na sindalit natos, may tuyes, sew lash, may atalani lash ko, o na siya, may kawak. May saan nga yok siya, ta shock to. As may saan siya may yok ligina. May saan siya nga pa katbaba. Si Wayne, siya fan pa natin. Nakamise, kasi kinyakle, maulyak. Di kesla, genek suko. Nasin, ay na siya mait sa malalay fung in-el. Inkoy nash finchakla, nakimul mapapa. Nabayingi, kasain, sangkulo, in fact, Merry Christmas, na si kayo. Kulo na malala.